Hello guys! This is K-Kulit Channel once again. Today's video, mag-unboxing tayo. Actually, hindi na to unboxing kasi nabuksan ko na siya sa sobrang excited ko. Excited lang ako ipakita sa inyo guys kasi ito po yung pa-birthday ko sa sarili ko. Ayan. Kaya tara na, umpisa na natin mag-unboxing. Ito, yung packaging niya, ganyan siya. Paper bag at saka natahanan. Sa loob niya, may may sulat. Resibo po ito. Ayan, ng binili mo. Ayan, resibo ng binili mo. At saka, yun, resibo ng binili mo. At saka katunayan na gold na 999, 24 karat na gold yung binili mo. Tapos, ito po yung items. Ayan. Packaging pa lang, nakakatuwa na. Sobrang cute niya. Natuwa talaga ako sa packaging. Grabe. Hindi siya tinipid. Ganon. Ito yung item. Ayan. Ang tawag po dito sa bracelet na to is rope na bracelet. Naka-ano pa siya, naka-plastic. Tingnan nyo, nabuksan ko na talaga siya. Naka-plastic siya, ganyan. Rope bracelet po yung tawag sa kanya. Tapos, tumitimbang po ito ng nakasulat din dito sa ano nyo. Ayan, 1.63 grams. In Philippines, hindi ko alam, pero Taiwan grams po yan. Tapos, sale siya, nabili ko siya ng 16,002 NT dollar. Yan. Magandang investment to guys, pag yung sa sarili nyo. Super gandang investment po to. Yan. Alam nyo actually guys, lahat ng 24 carats, no? Ganito ang laki niya. Ganyan po siya. Yan. Tapos, naka-indicate po dyan, dito banda is 999. Tapos, yung pangalan ng store. Nakatatak. Dahan-dahan lang kayo guys kasi napakalambot talaga ng 24 carats. Ganyan po siya pag sinuot. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang cute. Diba? Kaya natuwa ako dito. Sobra talaga. Tuwan-tuwa ako dito. Kasi investment ko na sa sarili ko to. Pwede ko, ipapamana ko pa sa anak ko. Ganon. Diba? Tapos pag may emergency. Pero hanggat maaari, kung kaya naman mag-isanla yung gamit. Mag-isanla yung alahas. Ganon. Huwag na nating isanla. Yung kabila naman, ganun din. Ganun din yung packaging niya. May packaging din siya. Baliktad. Ayan. Ganun din siya. And then, ito po yung alahas. Ganito talaga ng cute. Ayan. Itong style naman na to, cadena style. Bracelet rin po siya. Kasi may cadena style po siya. Tumitimbang rin po ito ng 2.16. Ayan, 2.16. Taiwan gram po yan Taiwan gram. Tapos, nabili ko rin siya ng 20,454. Sale po kasi sale. Kaya, medyo mababa ang gold ngayon. Tapos, ganito rin po yung style niya. Ganun din po, may po rin po siya dito, may ayan, naka-indicate na 999 gold. And then, yung pangalan ng store, saan mo siya nabili. Ganyan po siya kung store. Mas gusto ko yung rope bracelet kaysa dito sa kadena. Kasi itong kadena kasi umiikot. Alam mo yun, parang nakakatakot
pag umikot siya, magbubuhol-buhol yung ano niya, ganyan. Eto hindi. Talagang, ano siya, oh. Tsaka parang hindi siya sasabit. Mukhang hindi siya sasabit. Para sa akin, ha. Ayan. Ganyan po ang style niya. So cute, guys. Sobrang ganda po talaga. Ngayon nahilig ko nang magpundar ng mga alahas ngayon. Dati kasi puro gadget. Kasi ang alahas kasi, guys, habang tumatagal, nagmamahal at nagmamahal yan. Kagaya ng lupa. Pag bumili ka ng lupa, habang tumatagal, nagmamahal ng nagmamahal. 'Di ba? Tumataas ang value. Mga gadget kasi ngayon, binili mo ng mahal, tapos ilang buwan lang, may lalabas na bago, nawala na yung value niya. Bumaba na yung value yung mga gadget. Kaya ngayon, naisip ko, sa alahas naman ako mag-invest. Ayan. Diba? If you like this video, guys, please don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel and click the tiny bell button para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Thank you, guys. Bye-bye.